Hello nga pala Sir First Kid. Guys, ngayon, Kimmy tutorial tayo bilang request ni si Kulit. Okay, so kung may request din kayo, comment down below and let's start. Saan si Kimmy? Nadali yan doon sa obra. Pwedeng flick. Okay, pwedeng flick. Mystery shop tayo. Pwedeng flick or purify. Pero dahil mana-nerf na yung purify, flick na yan tayo. Yung retribution, questionable pa rin. Okay, questionable pa rin. Ayusin mo natin build para kay Kimmy. Meron naman dito yung recommended build. Okay, uli natin. Mystery shop. Then ito pwede. Ito imposible. Ito. So magic type. Okay na yan. Okay. So, bigay muna tayo shoutout. Good morning pala sa inyo lahat. Ano oras na? 7:10 ako nag-record. So, shoutout sa inyo. Itong check natin. Pero yan, dito na tayo. Upgrade natin. Level 4. So, passive ni Kimmy. Ayan. So, pwede kang tumira. Continuous siya. Diretso. So, shoutout kay Joshua Perocho, easy kulit. Tapos kay Fake Arthur Morgan. Okay, yan yung mga meron tayong shoutouts. Okay, so first skill niya is lalaki yung bala. Pag mas malaki yung bala, syempre mas malaki yung damage. Okay. Mas malaki yung damage kaso may specific time lang yun. Depende sa energy niya. Kaya kailangan din ito ni Kimmy ng buff. Okay, kailangan niya rin ng blue buff to be honest. Pero kung side lane naman, continuous lang. Ganyan ka lang. Okay. Tapos itong first skill niya, second skill niya, baka malito kayo. Diba dito naka-aim yan? So kapag dito naka-aim yan, paatras yan. Kumbaga yung buwelo ng pag-atras niya baliktad. Okay, unlike dun sa ibang mga ibang hero, diba? Kasi diba pag sa ibang hero kapag dito mo in-aim po forward, so kay Kimmy hindi ganun. So pag dito backward siya. Okay, so kung gusto mo kunyari tumakbo pag anton niyan. Pero kung gusto mo naman kunyari na umatras or sumugod, yung bela niya sa likod. Okay, tas yan, ratratin mo na. And then in terms of ito naman yung ulti niya, okay, nagcha-charge yun, mas matagal. Okay, kapag nandun na siya sa pulang limit, pag nandiyan na sa pulang limit, mas malakas and then mas malayo. Pero kapag yung lang, hindi masyadong malayo yung range. Okay, hindi masyadong malayo yung range. Tapos itong first skill niya pala. Itong first skill niya, pwede mong i-cancel. So halos walang cooldown to. Ang tanging cooldown niya lang kapag nawala ng energy. Okay. Then, proper combo kung gusto mong mambully, spam ka lang first kasi mabilis naman to mag-clear ng lane. Okay, sobrang bilis yan mag-clear ng lane. And then, huwag ka na masyadong lalapit. Like, punta tayo dito sa bot lane. For example, dito yung... So, tayo, CD para mas mapakita ko sa inyo. So, naipakita ko naman na sa'yo, for example, nasa bot lane kayo, dito na kayo pupwesto. Ay, huwag pala kayo dito masyadong pupwesto. So, mag-check push kayo dito, pero more of dito kayo. Middle lang. Huwag dito kasi baka may kalaban din. Ganun, so middle lang. So, pwede kayo mag-push dito, early game. Okay, pag naunahan nyo siya, and then ratratin nyo dito. Okay, ratratin nyo dito. Tapos punta na kayo sa gitna. Okay, punta na kayo sa gitna. Kasi mahirapan na kayo mag-clear ng lane and maka-atras. So kapag kasi kunyari nag-stay kayo dito na masyado matagal dito sa point na to, magkakaroon kayo ng kalaban dyan. And then, alam mo yun, medyo for example, may silong or chew, pwede kang ma-knock up. Okay, pwede kang ma-knock up kapag nandito ka. And then, hindi sapat yung time mo para makaalis. For example, Johead, may chance din na mag-flicker galing dito tapos mag-ejector pupunta dun. Okay, so more of hanggang dito lang dapat kayo. So hanggang dito na yung pushing game niyo. And then yan dito. Tapos kung kaya nyo, tira-tirahin nyo dyan para
makita nyo na ay may kalaban pala, may pang check push din. No, kunyari wala nang minions, check nyo muna dito, tira-tirahin nyo dyan. And then, okay, kung isang wave na lang ng minion, so i-clear nyo dito, tapos check nyo dito. Kasi sobrang prone ito, sobrang magiging prone. Pag nag-Kimmy kayo, isa sa mga magiging, ano yan, con. Sobrang magiging prone kayo sa ambush kasi sobrang lambot ni Kimmy. And then, knowing na yung Purify, tawag man na nerf, 90 seconds na yung Purify. So, talagang matatagalan na yung respo. Or matatagalan na bago kayo may immune sa mga crowd control effect or slow effect. So, ayun guys. So, always check the bush. Always check the bush. Clear the lane. Back. Huwag masyadong agre. Check the bush. Okay, pero nakita nyo naman na ay yung mga kalaban ko nandito sa top, dito sa bot, sa mid. Pwede naman kayong pwede yung kunin yung tore. Okay, pwede yung kunin yung tore. Pwede yung i-damage yung tore. No, pag napatay nyo yung kalaban. So, map awareness pa rin. Pero wag din nakikita. Okay, wag tulow. Wag tulow kasi sobrang prone ito. Magulat na lang kayo. Bang, dami na pala. Okay, so makakasira ng team yan. So yun guys, gusto nyo yung tips natin kay Kimmy. And ano lang, spam lang talaga kasi ito naman wala naman tong yung basic attack niya, wala namang energy na ginagamit. So ganyan lang kayo. For example, nag-gold kayong ganyan lang kayo. No, uso ganyan. Ganyan lang. Sobrang ano lang naman sobrang makikita yun naman yung difference. Pwede ko. Hindi pa magpaikot-ikot na ganyan maglaro-laro. Yun guys, gusto nyo yung video. Mas muli ako servers guys. Sana umabot tayo 200 likes sa video na to. And yan. Bye.